yaman. Akay mo mayan yung kuwa mo. Kundiin mo yung kinuha. Dito may nibutan. Ibutan mo na sa taas. Kaya puno na yun doon. Bago man ang oras ng puso mo. Ang dala kong hamunin ang aking mundo, magtutuloy pa rin. Oh, hindi pa rin ang buhay ko. Bago man ang oras ng puso mo. Ang dala kong hamunin. Palagi.